Sipag ah. Sipag ng bata ko ah. Siya lang pinayagan na magpasok ng cart dito ah. Ha. Tingnan natin, nandito yung ninang mo. Taga dito yung ninang mong tatrabaho eh. Oh, mukha akong manlulupa. Sa CS, ang guwapo. Na. Oh, talaga naman napakagwapo. Ha. Guwapo naman yan. Huli ka na. Labas na tayo. Ha? Labas na. Huli ka na. Pupunta kami niya sa ano. Dito kami niya sa SM Baguio. Oo. Pupunta kami dun sa park dito sa ano. Yung garden sa taas. Putin natin guys. Ang ganda pala dito ah. Ha. Kuya, ganda dito kuya. Uy, meron pa dun. Ito fake grass. Kuya, dito. Galan tayo saglit, tapos tapusin natin yung gagawin natin. Oh. Sorry po, sorry. Pictorial pa. Ano po, ang gawin nyo po, yung kung ano po yung saan po yung angle, dun po yung mas malapit yung paa. So kunyari po, yung picture nyo, dito yung angle, dito po mas malapit yung paa. Tulad po niyan, ano po, kasi kung ganito po yung view nyo, mas maganda po, meron po kayong parang, wait lang. Yan na, sis, ano ng photography, videography dito, nagturo. Kaya yan, libot muna kami. No. Ito yung ano na sayas, huli ka, yung view na sayas. Oh. Di ba ano? Ganda, di ba? Ayos, ayos. Let's go. Oh, ang layo. Huli ka. Papasok kami niya sa S dyan. Papasok kami niya sa S dyan. Pakilamero ako, nakikilamok sa relasyon ng iba eh. Halika, halika. Baba, baba. Init dito. Init. Hindi siya pang picture o pang video ngayon. Mainit, mainit. Labas na tayo anak. Hindi na. Pero maganda sana, parang iglo. Pakit.
Mamaya na ulit. May mga guard. Let's go boy, let's go. Side naman tayo nak. Kabilang side kami, kabilang side. Uy, pwede doon tol, ayun oh. Yes! Mas kaya yan? Ay, may harang ah. Sayang, may harang. Pakita ko sa'yo. Ika. Doon sana anak oh. Doon oh, tingin ka dito. Balik na nga. Balik. Ano boy, escalator si ano boy. Suplado ka daw, dahil magsasabi nak. Malapit na. Yung elevator no. Pasok. Ay po. Ito ba yung ano? 2 floors below po. Ito na po. Yay! Basement? Ha? Basement ka? Ano ba itong? Upper basement ba itong isa? Itong nandito yung mga supermarket doon. Supermarket. Lower ground. Lower ground. Yes. Thank you po. Oh. Yay! Sarap. Oh. Dito na tayo. Halika na. Halika na. Thank you po. Magbabay ka. Babay daw. Babay na. Babay na. Nahihiya. Babay na. Gusto mo pa. Wag ka na. Babay na. Nasa taxi na si Ai. So, ay, yung cup mo baka mahulog. Oh. Uwi na. Uwi na yung yang ko. Na. Pauwi na oh. Pagod ka? Uwi na tayo? Uwi na. Pagod na.